Bali, ngayong araw may gagawin tayong amplifier. Brand Sakura, model EB735 US. So, ito yung loob niya. Binuksan na natin. Tinanggal ko na rin yung dito. So, ang naging problema nito ang story pala ng amplifier na to is galing na to sa ibang paggawaan. Ang sabi nung may-ari, wala daw silang piyesa ron, kaya binalik na nila, pero bago yun, nakailang palit na daw dito ng power, kaya sinabi na lang ng ganun. Tapos yan, nakatanggal na rin yung mga resistor. So bali 8 yan. Siguro yung may tama, yung kabila lang, kasi dito wala naman. Pero i-check din natin mamaya yan, bakit nasira yung mga power, So dito sa amplifier, magagawa nyo yung unit, yung simple tools lang, yung kahit na analog na tester o digital na tester, pwede. Makikita yung naman dito, yung pinaka-importante lang naman dito is yung in at saka out. Bali, andito na yung board, natanggal na natin. Tapos tinanggal din natin yung ganto na nakadikit dyan sa power transistor, para lumapat lang yung power transistor natin. Ang gawin natin muna dito, although dito na side is sira, tsaka yung apat dito hindi rin natin alam kung sira yan o hindi, so sana naman hindi, para hindi natin madamay yan, hindi natin madisgrasya, tanggalin natin lahat, saka natin tester, at bago tayo maglagay ng power supply transformer. Tinanggal pala natin yan sa chassis para dito tayo mag-trouble, Yan lang muna gawin natin, tapos balik tayo dito. Bali, ito yung mga pinalitan natin. Napalit tayo ng lahat ng resistor, yung mga transistor din na differential transistor. Tsaka yung power, wala pa tayo, hindi pa natin pinalitan. Kung makikita nyo, wala pa yan, blanco pa. Yan lang yun, yun lang muna. Palit natin bago lahat yung resistor na yan. Tapos saan ba yung portion dito banda, bago na rin yung natin, driver natin ng power transistor. At saka yung may mga resistor pa tayo na pinalitan dito. Yan, nakikita nyo yung isa dyan, mga ilang resistor pa, kasi nga habang nagtitest tayo dito, nagto-troubleshoot tayo, hindi talaga matino yung bias papuntang power transistor, kahit yung bias dito wala rin, hindi rin matino, kaya hinanap natin yon. Yung mga ibang pyesa nahulog na siguro, kalat masyado yung mesa natin ngayon. Tapos testing tayo, tapos ko naman tong na-trouble, so kailangan ko na lang tong testing, tapos maglagay tayo ng mga power transistor na. Pagka binabaan niyo po yung base bias pa dito, ang iba tinatanggal lang yung resistor ng biasing, tapos binababaan lang ng value para bumaba din yung base bias voltage ng power transistor natin. Ang mangyayari noon is hindi nga masyadong iinit yung power transistor nyo, pero hindi rin ganun kalakas yung bigay ng amplifier.
So, pagpalagay nating manufacturing ano nila is 0.5 tapos ginawa niyong 0.3, magiging ano na lang yun, magiging nasa 90% o 80% na lang yung power ng amplifier. Pagka binabaan nyo pa yun, hihina yung amplifier nyo. Hindi lang mapapansin ni customer kasi nga tinataasan din yung volume, kaya lalakas din naman yung tunog, yung baho. Kaso nga lang, yung power ng amplifier hindi rin naibibigay ng 100 kasi binabaan nyo na. Ang tapos, yung iba naman doon sa YouTube, ang sinasabi pa pag ganun, upgrade daw. Hindi po yung na-upgrade yun, downgrade po yun. Pagka sinasabi yung upgrade, pagka 0.5 dito, kung anong value dito, pag in-upgrade mo, dapat taasan mo, hindi mo pwedeng babaan. Hindi po upgrade tawag doon, downgrade po tawag doon. Pinoprolong nyo lang nung mga technician para hindi masyadong masisira yung mga power transistor. Ganun lang ang ginagawa nun. Pero tayo pwede naman nating gawin yon, pwede rin nating taasan. Pero hayaan na natin ganito to kasi ganito naman yung settings nila eh. Tapos board view niyan, ito rin ang board view ni Sakura 735. Kahit na masunog lahat ng value niyan, meron tayong value. Kaya naman umayaw yung technician dito kasi nga yung ginawa niyang fuse dito is maliit lang, tapos pagsaksak niya panay ni pumuputok. Kaya nakikita nyo, naka-jumper lang tayo ngayon yan. Nakikita nyo, naka-jumper lang yan. Pero nilakihan lang natin yung jumper para hindi maputol. Kaya niyang i-handle yung voltage capacity at saka ampere nung main capacitor natin dun, kasi magano yan. Pag binabaan nyo yung fuse dito ng maliit, pagsaksak nyo pa lang, putok na yan. Kailangan kaya niyang i-handle yung main cap natin. At saka pag nag-troubleshoot kayo dito ng kunwari yung base bias nyo, kailangan yung i-ground yung input ng amplifier, dalawa, left and right. O kunwari stereo to, yung kalahati yan, left at saka right, kailangan yung i-ground yung input. Kung totosin nyo, titingnan nyo yan, naka-ground yan. Ito yung L1 natin at saka R at saka left natin, yan, naka-ground yan. Para pag testing natin ng base bias, malinis. Wala kayong masyadong makikita sa oscilloscope. Pag tiningnan nyo, wala kayong spike na masyadong makikita. O di kaya pag tinester nyo dito, hindi masyadong nagalaw yung tester. Kunwari yan, pag tinester natin, malinis po yan. Yan, teka lang, on natin. Yan, yung test tayo dyan. Yan, hindi po nagalaw yan, yung voltahe na yan. Yan, 0.5 Hindi po masyadong nagalaw yan. Nagalaw lang yan kasi nga nagpa-fluctuate yung power natin. Yan lang. Yan lang yung dahilan yan. Ba tumataas na ano yan. Lahat yan dito. Yan, naka-ground dapat yan para yan stable na stable. Yan, naka-ground din lahat yan. Pakita nyo. Yan. Di ba? Stable na stable, hindi nagalaw yung voltahe. Pwede na tayong maglagay ng panibagong mga power transistor na hindi na masisira yan pagka ganyan yung mga nakikita nating testing. Ano pa ba kulang natin? Baka may nakaligtaan ako. Pagka hindi po tumama yung it's either dito, malalaman nyo naman kahit na pagka hindi po tumama yung bias voltage ng driver natin ng power transistor, pagka hindi po tumama yan, kailangan nyo lang hanapin yung mga pyesa. Kunwari katulad niyan, nagpalit tayo ng
transistor yung pinalitan natin, yung isang buo na para wala nang problema, no. Pagka hindi tumama yung 0.5 dyan, nagalaw, parating nagalaw, yung isa 0.5, yung isa lumalampas ng 0.5, umabot pa ng 1, 3, 5, mga ganong voltahe. Tapos ganon din dun sa taas, kailangan yung hanapin dito yung mga sira. It's either transistor, resistor, capacitor, Zener diode, at saka yung diode din na 4148. Ayun. At saka pinaka-importante yung bias transistor natin. Yan. Kailangan nyo rin yung i-check yan. Kasi pagkasira to, hindi rin maganda yung reading dito. Wala ring matinong reading dito sa base bias natin ng power transistor at saka dito. So yun lang siguro. Tapos kabit na tayo ng mga transistor dito. Tapos testing natin paanda rin. At saka nga pala pagka talagang maayos na yung gawa nyo, pipitik po yung relay kahit na walang mga power transistor tayong nilagay dyan. So pakinggan nyo lang. On natin. Yan, pumitik yung relay. O ibig sabihin okay na yung natin dito. Okay na yung gawa natin dyan. Kasi pagka may problema pa yan, hindi po pipitik yung relay na dyan. Except na lang kung pipilitin yung papitikin yung relay. Bali, on na natin yung amplifier. Tapos sundutin natin dito sa dalawa dito. Either may marinig tayong tunog So ito na. Yun, pumitik na rin yung relay. Tapos try tayo dito. So yan. Lipat natin to sa kabila. Kasi isa lang naman yung ground dito. Tapos dito na natin kabit ulit sa kabila. Tapos dito yung pinindot natin. Hanap ulit tayo ng so ayan, pumitik ulit. So ito ulit ang natin. Yan. So okay na. Bawat amplifier, bawat channel gumagana na. Lipat ulit natin dito. So bali ito yung pinindot natin dito. So lipat ulit tayo dito. Yan. So okay na. Gawa na yung amplifier natin. Bali gawin natin ngayon dito. Lagay na lang natin to sa chassis, tapos try nating patugtugin. Pero kaso hindi tayo pwedeng gumamit ng audio kasi makapiright tayo ni YouTube. O di kaya na lang, bass na lang ang ilagay natin dito. Bali ito na yung tunog ni maliit lang yung speaker natin, kaya ganon. Bali okay na yan. Tapos lipat natin to dito. Nakalagay na rin tayo. So inaan muna natin to. Takasan natin yung volume. Yan. So parehas na gumagana na. Ayos na. Bass lang ang ginamit natin para walang copyright. Bali okay na to. Sarado na lang natin. Bali nassemble na natin si Sakura. Yan. Buo na rin yan. O, try ulit nating paanda rin. And tapos yun, pumitik na yung relay. So pwede na tayo. Tapos click natin DVD. Yun. Yan, bali okay na yan.
Bali, patayin na lang natin. Okay na yan. Bali, nagawa na rin natin. Madali lang naman gawin ng amplifier. Basta yung base bias lang yung power transistor. O yung driver ng power transistor. O di kaya yung kailangan lang na sa amplifier, kailangan lang tumama o sumakto yung base bias ng driver ng power transistor. Kailangan lang yun. Kailangan lang yung magsakto doon sa 0.5 o mahigit pa para maayos yung tunog ng amplifier. Walang humming, walang ganyan. Yung humming, iba naman yun. Meron din doon sa capacitor, filter capacitor natin, yung main cap natin. Pwede ring manggaling doon. Pero dito, kahit na wala naman kayo makitang hum dyan. Yan pinaka na yan. Wala tayong hum. Lipat natin. Bali, yan na yung natin dyan. So, hanggang dito lang siguro. So, maraming salamat sa panonood ulit. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat ulit.